Hello guys, welcome to my YouTube channel. Dance! So ngayon ay gagawa tayo ng chicken with breadcrumbs. Crispy chicken with breadcrumbs. Crispy chicken lang, yun lang yun. So yung mga ingredients guys is ito yung manok. Naka-marinate na yung manok. Pwede din hindi nyo siya i-marinate. Nasa sa inyo yung kung anong gusto nyo ilagay bago kayo maglagay ng breadcrumbs para maging crispy siya. Then, yung manok naman is dalawang chicken breast na malalaki. So, 3 itlog. Yan. At yung flour. Ito yung flour. Then, breadcrumbs. Ito tinatansya ko lang po. Hindi po ito, walang sukat-sukat po ito. Nasa sa inyo po yun kung paano itansya. Yun. Americana breadcrumbs. Ito po yun. Lunch namin ngayon. Tapos na siya lahat. So, lagay niyo siya dito sa flour. Lagay niyo siya dito. Back to back. Para yung flour naman is hindi siya masyadong didikit lahat sa para hindi kumapal yung yung pagluto niyo ng manok. Then, lagay dito sa itlog. Tinlagay dito guys. Yan. At gamitin natin ang kamay na malinis. Kailangan yung kamay malinis. Kahit anong klaseng breadcrumbs guys, kayo nang bahala. Idiin nyo lang siya, idiin. Back to back, idiin. Mas masarap siya guys na nakamarinate yung manok. Kasi yung lasa talaga masarap. So, yan na siya guys. I-shake nyo para yung mga excess na breadcrumbs is patak-tak at lagay sa pinggan. So, ganun lang yun guys. Pabalik-balik lang. Ganun lang. Okay. I-delete ko yun.
gamitin yon, ilikit ang maayos. Yan. Then maya guys, pag naluto na siya, kailangan hindi siya masyadong dark. Dapat lang golden brown. Okay? So, let's see